Positive Day Gilibers, this is Dr. Gigi Sunga from My Can Change Project. Magandang gabi sa lahat ng mga Gilibers natin. And doon sa first time po tayo mapanood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click mo na po yan, Doc Gigi Sunga. Okay, so magandang Thursday night sa ating lahat. And second vlog na natin to sa lahat ng mga Gilibers na sumusuporta this Thursday. Nag-upload na rin tayo. Yan. So, ayan yung mga routine natin after work, uwi tayo, and gawa ng mga dapat natin gawin sa ating mga negosyo. At hinihintay natin na mayroon tayong meeting ngayon. Ibibigay natin mga supplies. Yan. ng t-shirt and sling bag. So, if you want to order, so meron tayong t-shirt, I Can Change shirt, plus sling bag, plus book, for only 1,300. 2 t-shirt, 1 sling bag, 1 book. 1,300 only, kasama na po yung shipping fee. Yan. So, message nyo lang po ako para sa inyong mga mensahe. And if you want to advertise your business, pwede nyo po akong kontakin kung meron kayong negosyo na gusto nyo palawakin or services that you want to invite everyone to avail. So, pwede nyo po akong kontakin, pag-usapan natin kung paano po tayo magkakaroon ng mga ng mga tulong. Okay? So, how can I help you to advertise your business? And at the same time, matulungan mo po yung mga kababayan natin to start their own business. Okay? And speaking of business, may mga nagtanong kanina sa atin. I think mga 3, 4 sila nagtanong. Doc, di pwede ba magsimula ng negosyo sa 5,000 pesos? Kung 5K lang ang pera mo, anong negosyo ang pwede? Okay? O pwede na ba yung 5K? Okay? So, pero bago natin sagutin sa November 18, sa Hong Kong tayo. I'm still receiving, nag-accept pa po tayo ng registration fee. September 15 na deadline. So, September 16, mag-a-announce ako kung tutuloy tayo o re-risked natin. Kasi nga po, nag-ipon tayo at least 80 ang mga nag-register sa atin. So, kailangan natin yung ma-desisyonan. Okay? And if you need to speak or per seminar for students, teachers, parents, and companies team building, just call me 0939-5254-311. And if you have other questions, dito na po kayo mag-message sa aking FB page, Dr. Gigi Sunga, and aking FB account, Gigi Sunga. Yan. So, lahat po nasasagot ko dyan, o sa number ko, yan. You can call me, you can text me, lahat pwede nyong gawin. Dito sa YouTube kasi, sa comment box, hindi ko masyado lahat masagot dyan. Kasi medyo limited ang time natin sa laptop. So, pero pag cellphone po ang hawak ko, I can answer that every lunch break. At habang, nandito tayo na habang nagre-relax. Okay? Okay, ano bang negosyo pwede sa 5,000 pesos? Okay, number 1, pwede kang mag-start ng negosyo mo. Okay? So, ano po yung mga negosyo na pwede natin gawin? Number 1 po ay pwede tayo magkaroon ng homemade. Ano ba yung mga homemade business? Marami. So, pwedeng kakanin yan. Pwedeng pagkain, di ba? So, pwedeng by order, magpa-order kayo ng pansit, ginataan. Meron dito sa somewhere parang Talimundok, Tapulaw. Diyan, nag-order kami ng bilo-bilo, nag-order kami ng merienda. So, marami actually dito sa lugar namin, marami nagpapa-order ng pansit, kalamay, tawag ka lang, pwede na. So, okay, so, kung meron kong 5,000, actually, sobra pa yung 5,000 mo di ba? Or kung ayaw mo ng mga kakanin, pwede rin yung mga sweets, mga dessert, di ba? So, like one time, di ba, pinakita ko na po sa inyo, kasi nabanggit ko na pwede kayong magawa ng yema, mga atsara, maraming pwedeng gawin, di ba? Mag-homemade food kayo, homemade, actually, hindi lang yan, mga craft na pwede mong gawin, marunong magawa ng mga flowers, marunong kang design ng t-shirt, marami kang pwedeng gawin, okay? So, sa bahay mo lang pwede kang magsimula ng yung isang negosyo. So, yan, home-based business, okay? So, yan yung una. Alright, second, ano pang pwede mong gawin? Pwede ka pong mamili ng mga items pwede kang lumuwas, pwede sa Baclaran, sa Quiapo, sa Divisoria, pwede mga RTW, pwedeng accessories, di ba? Ito, isama ko na dito, mga school supplies. So, pwede yan. So, pwede kang mamili, lumuwas ka, then ibenta mo yan dito sa community mo, sa province nyo, di ba? Yung 5,000, I think, madami ka na rin mabibili mga items dyan. Hindi mo naman kailangan mag-rent, so magpunta ka na maaga, magtanong-tanong ka na bago ka lumuwas sa mga namimili ng bultuan, saan ba kukuha ng mga gantong item. Or gusto mo, bago ka
magpunta diyan, magpa-order ka na, you ask your friends, relatives, o anong kailangan mo, ito, pupunta ako, ilang shorts, ilang t-shirt, di ba, ilang bestida, ilang bag, di ba, medyas, sulat mo na lahat ng order, unahin mo sa mga kamag-anak mo, kaibigan mo, sa mga tao sa paligid mo, kapitbahay mo, di ba, I think, yung 5,000 mo, madadagdagan yan. Pag nagtanong ka, sabihin mo, may ano ka na, mag-down ka na ng 50%, di ba? Mga slacks, mga pampasok. So, marami dyan. Okay? So, ang gawin mo lang, lumuwas ka, bumili ka, pagdating dito, lista mo lahat, mag-inventory ka, then, pwede ka na magbenta. Di ba? Or, yung sinasabi ko, pre-order. Di ba? So, para sulit lahat ng mga bibilin mo, sigurado ka mabibili. Okay? Number 3, pwede kang pumasok sa mga consignment. Pwedeng prutas i-deliver sa'yo, o kaya naman pwedeng yung mga iba-ibang mga items na pwedeng ibenta mo, kung di mabili, ibabalik sa'yo, di ba? Then pwede ka nang pwede mo na ditong yung iba naman, dapat makapag-down ka muna. So, sige, mag-down ka, di ba? So, yung iba, babalik mo pag di nabili. So, may mga ganyan Like, kapatid ko kasi nagpuprutas siya, may saging. So, may mga binabagsakan nata yung iba niyang kalaban. Wapay na consignment, di ba? So, pwede yan. You just have to be resourceful, masipag ka lang, maghanap ng clients, maghanap ng supplier, maghanap ng mga buyers. So, yan lang naman ang ano mo dyan Ayan lang ang trabaho natin pag may ganyan, buyer, supplier. So, maging makisig, maging masipag, doble sipag. Tandaan natin, pag nagsimula ka ng negosyo, dapat doble sipag mo. Hindi pwede yung relax ka lang, hindi pwede yung tanghali nagigising, hindi pwede maga natutulog. Di ba? Pag may negosyo ka, maga ka nagigising, nagpaplano ka, hindi pwedeng nanonood ng TV. Di ba? Hindi pwedeng tulog agad. Kailangan plano. Okay? So, like what I'm doing, pagod tayo sa school, nagturo ako hanggang 6:30 p.m., di ba? Nag-drive ako 1 hour. Pagdating ko dito, I reviewed my mga messenger, ni-review ko lahat ng mga messages sa akin, I answered. Then, nag-shoot tayo kanina, then ngayon, upload, then mamaya uli hanggang 12, di ba? So, ganon. Then, pagising ko, mamaya umaga, ang gagawin naman natin, mag-upload uli ng another video. So, something like that. Okay? So, yun ang buhay ng merong negosyo, merong ibang source of income. Okay. Number 4. Yan, nabanggit ko na kanina yung supplies. Ayan, susunod naman ay, pwede kang magkaroon ng lending. So, pwede kang magpa-utang ng yung pera. Kung 5,000 yan, hindi maliit yan. Simulan mo, magpa-utang mo na 1,000, 2,000, humanap ka ng 5 na nangangailangan ng 5,000. Ay, ng tigi 1,000, di ba? So, wag mo lahat ibigay sa isang tao yan. So, tingnan mo yung paligid mo, kung meron mga nangangailangan, 1,000 lang. So, siguro lagyan mo naman 6% na interest. So, yan, paikutin mo yan, nasa bahay ka, hanggang sa umunlad o dumami yung pera, di ba? So, lending, pwede mo pong gawin yan. Alright, deliver. So, hindi po yan masama. Sabi natin, di ba? Kasi mga kapitbahay mo, may emergency kailangan, o kaya may pandagdag sa negosyo nyo rin, di ba? So, 5,000, pwede mo na simulan. Okay? Ano pa po? Eto, naisip lang natin kasi pinag-isa ko na kanina yung kakanin RTW yan. Pwede kang magkaroon ng junk shop. So, kahit na babae ka, kung nasa bahay ka, pwede mo simulan. Meron kang space sa bahay mo, garahe, garden, na konting space, you can start. Nabanggit ko po sa inyo na nag-start akong mag-junk shop, though it did not work, pero marami naman tayong experience na nag-gain doon. May mga kausap kami na may-ari ng junk shop. Alam niyo po ba, 3 junk shop, 3 babae nagmamanage. Di ba? So, it's not bad. It's not, hindi siya for boys only. Kaya lang, hindi po ako nagtagumpay noon kasi nagkaroon ako mga rashes, tapos hindi ko rin siya masyadong inaral. Ganon. So, kung ikaw na may nasa bahay lang at willing ka na gumawa ng ganong klase ng negosyo, pwede yan. So, bumili ka lang ng timbangan, kiluan. Nung ako po na parang, I think yung malaki, bumili ka ng may mga second hand, baka may binibili 1,000, kung brand nyo naman 2,000, maganon. So, or maliit mo na yung bilhin mo, then yung 3,000 or 4,000, paikutin mo na yan, bili, tapos kumausap ka ng mas malaking junk shop sa'yo. Kahit hindi mo muna iluwas yan,
sila muna yung bumili sa'yo, di ba? Actually, may mga junk shop owner, big junk shop owner na bibigyan ka pa nilang puhunan, di ba? Sa amin, may nag-o-offer na mag-iwan sila sa akin 5,000 para sigurado. After a week, kukuha sila ng kalakal. So, something like that. Madaming paraan para tayo magka-negosyo, di ba? So, yan. So, ayan ang pwedeng puntahan ng yung 5,000. Okay? Marami pang iba. Pero yan lang mga sinamarize natin na doable. Kayang-kaya, lalo pa kung ikaw ay nagsisimula ka pa lang ng negosyo. So, hindi pa natin binanggit dyan ang online. So, pwede pa rin ang online business dyan. Ang online mo dyan, ito na kasi yun. So, lahat kasi pwede mo tinda sa online. Pwede kang magbenta ng mga t-shirt, di ba? Pwede kang magbenta ng mga payo ngayon, tagulan. So, marami kang pwedeng ibenta. Di ba sabi ko sa inyo, isa sa mga sikreto ng yumayaman, you are a producer, you are a seller. Hindi pwedeng lagi ka lang buyer, lagi ka lang consumer, di ba? You have to produce something, you have to sell something to be rich. Alright? So, please share this video sa mga kaibigan mo na gusto rin magnegosyo, mabago, tumulad ang buhay. Okay? So, ulitin natin, if you want to advertise your business, you just call me 0939-5254-311. Thank you very much, Gilivers. Enjoy the rest of the day and let's go, let's go!